Hello, good day mga boss. ah uh, ngayon, Mababagi lang ako ng tungkol dito sa mga CDI natin. Yung CDI ng mga old model na Raider, yung second gen o first gen. Um, kung anong gagawin pag gagamitin mo siya sa mga latest na Raider ngayon, tulad ng Reborn o Reloaded ba kahit yung mga last model na new breed. So ano ba gagawin pag meron kang ito, um, racing CDI or stock CDI ng mga old model na reader natin. Itong CDI na to is sa uh, sa second gen siya. Pwede din siya sa first gen or second gen. At sa mga reader uh, Raider na 2010 pababa yun yung unang labas ng new breed pwede din to so paano ba siya gamitin pag sa reborn o reloaded anong wire na o anong connection yung ipapalit mo yun po mga old model na radar natin ay anim po yung terminal ng CDI sakit nya ito, anim po 'yan. So papaliwanag ko kung ano yung mga purpose nito para mas maintindihan nyo. Yung orange, 'yan orange, positive po 'yan. Positive. Yung black naman is negative. 'Yan, black black. Black white po 'yan. Black white. Napalitan ko lang ng wire, pero black white po 'yan siya, black white. Failure. Positive. Negative. Tapos ito naman, white blue. Ayan, white blue. Ito po yung para sa ignition coil. Ito siya. Ito siya. Oh. Ayan, white blue para sa ignition coil. Papuntang spark plug. White blue. Tapos yung green naman, green white is palser po siya, palser. Ano, palser. Ito siya dito siya sa ito yung green green white. Dito siya nagakunik Papuntang wire harness. Tapos ito naman blue white. Ito po yung RPM, yung tachometer natin ba na gumagano no pag tinanggal mo, syempre hindi gagana yung tachometer. Yan siya. Um, yung wire harness na to is pang old model to. So, anim po yung terminal nito. Yung pang anim is ito. Ito. Tinanggal ko. Pero, dyan ho yan siya nakalagay. So, anim lahat, diba? Ito din is galing din ito sa dito sa pulser natin. Mali yung pulser, merong dalawang wire. At ito siya. Medyo hindi malinaw, pero blue-yellow po yung isa. Tapos yung isa naman is green-white. Blue-yellow, ito. Ito. Tapos yung isa, green-white. So, ito naman. Ngayon, yung mga latest ng radar natin, is lima na lang yung terminal baliwala wala na to wala na siya lima na lang ito na lang yung kulay makikita mo orange white blue blue white green white at saka black white yan na lang po yung problema kasi pag gumamit ka ng CDI ng mga old model RC, racing CDI or stock CDI di mo siya pwedeng I mean, pag kakabit mo siya sa sakit iilaw lang yung CDI pero hindi under so meron pa hong connection na babaguhin so ano babaguhin una is kailangan nyo munang malaman kung paano tutanggalin itong wire to, kung paano siya tatanggalin dito sa sakit so kailangan nyo lang is ito maliit na flat screw yung papasok siya dito sa bunganga ito ah ayan sungkitin nyo lang yung ito parang plastic oh. ayan oh. tapos silain nyo lang yung wire na gusto nyong bunutin ganun ito sungkitin nyo lang yung plastic ayan tapos mahila nyo na yung wire ganun yung parang pagkasungkit ganun nandito kasi yung lock so ganun yung gagawin mo tusok mo lang yung maliit na flat screw dito So, yung gagawin nyo po, pag old model yung CDI nyo, gagamitan nyo ng latest na CDI, is, eto, sya, yung blue-yellow na wire, tatanggalin nyo dito sa lalagyan ito, dito. Tanggalin nyo sya. Tapos, gagawin nyo is, idadirect nyo sya sa body ground. to ginawan ko ng, uh, direct sya sa body ground. Diyan sya ngayon. So, gagawin nyo po sa tachometer is, ililipat nyo siya dito sa, dito. Kung saan ko tinanggal yung yellow na blue, I mean, blue-yellow na wire. Ang, ang ipapalit ko naman is itong tachometer na wire. Blue, white. So, dyan ko siya ilalagay. Pwede rin hindi ko muna siya ikakabit dahil under naman yung motor kahit hindi nakakabit yan. Pero, yun nga, hindi gagana yung tachometer. Pero, syempre, ito, kailangan i-connect mo dito sa body ground. Ito na siya nakabit ko na sa ground. So, ito naman yung CDI ko ngayon. Um, yung model po nito is 2012 pataas. Ito siya. So, sa mga reader na merong 5 terminal na lang. 2011 at ah, 2012 to latest ngayon. Magkaiba lang yung lalagyan niya. Bali yung posisyon ng mga wire ba. Yung yung blue dito, magkaiba lang pero yung function niya is pareho lang. Same function lang po. Ngayon pag lalagyan ko siya ng CDI na mga reborn, na reloaded yung gagawin ko lang is ipapalit yung mga ito terminal yun lang yung gagawin ko medyo madali na siya pag terminal is lima wala nang gagawin iba Ibali, ipapalit lang to para gumana yung reborn ng CDI sa dito sa mga new breed na 2012 pataas pero yung hindi gagana pag yung CDI ng uh, old breed, second gen, yung ilalagay mo sa reborn. Hindi siya gagana kung ididiritso mo lang. So, meron pang gawing, gagawing wiring. Um, malalaman mo rin pag yung CDI is uh, anim yung terminal nya kasi yung kulay nito i kulay green ito black is lima lang so ano naman gagawin pag yun nga yung old model na CDI o racing CDI yung gagamitin mo gaya nung sinabi ko nung una gagawin mo lang is sample latest yung motor mo reborn o reloaded ba basta latest 5 terminal na siya yung gagawin hahanapin mo yung wire na blue yellow sa mga latest kasi blue yellow nakakonek siya sa ground hindi siya direkta sa ground pero dito sa sa I mean dito sa wire harness nakakonek siya sa kulay black and white. So, yan po yung hahanapin nyo at syempre, tatanggalin at i-coconnect mo siya dito sa lalagyan ng tachometer. Ito yung white, I mean blue white. Yan. Para umandar yung old model na CDI si sa reborn or reloaded or new breed. Ganun yung mangyari. Kahit saan pa ho nakaposisyon ng mga yan, same function lang po yun. Orange is positive. Green. White, pulsar. White, blue, ignition coil. Black, ground. Blue, white, tachometer. Kuha nyo ba mga boss? Hahanapin nyo yung blue, white galing dito sa socket. Oh. Ito yung papuntang rectifier at ito naman yung papuntang harness so yung tatanggalin nyo is yung blue white na nandito puputulin nyo yung blue yellow at ikakabit siya kukuha kayo ng ibang wire at ikakabit nyo siya sa blue white syempre yung gagamitin nyo is yung pinutol nyo na nakakunik dito sa terminal tapos yung naputol naman na kalahati is hayaan nyo lang. Pali ganun ang mangyayari. Ganun. Yellow to blue white. I mean blue yellow to blue white. Para gumana yung CDI. So ito para mas malinaw. No? Um, nirekta ko na. Ngayon, yung blue yellow na wire, yung ikakabit nyo sa blue white. So, tanggalin natin yung blue white na tachometer. Tapos yung blue yellow, yan yung ipapalit natin. So, ganun. para gumana naman yung uh, tachometer okay. ito nga sya ganoon yung mayayari Diretso na yung tachometer sa yellow I mean or dito mo sya ikukunik bahala kayo kung saan nyo ikukunik yung blue blue white dito sa yellow white reborn harness gagamitan mo ng old model na CDI And pag old model naman yung harness mo or yung raider mo gagamitan mo ng reborn na CDI gagawin mo rin is bali yung blue yellow is irerekta nyo siya sa ground ito tanggalin natin ito magiging ganito siya rekta nyo siya sa ground ganon tapos yung blue white naman is yan yung ipapalit nyo dito sa tinanggal nyo sa socket or female socket para gumana ito naman yung pinaka simple na maiintindihan niyo ako agad failure inaulit ko no pag reborn yung motor nyo tapos gagamitan niyo ng old model na CDI so yun na nga yung yellow blue na wire is puputulin nyo lang putol tapos magkukunik kayo dito sa female socket kukunik nyo ganun yung iko coconnect nyo dito dito nyo siya i-coconnect sa blue white ito yan ganyan lang po yung paraan blue white connect siya dito sa blue yellow na pinutol nyo yung klating na putol isayaan nyo lang yung gagamitan nyo is yung sa galing sa sakit na female o ganon pero syempre mga boss yung reborn po na sakit is yun na nga iba yung iba yung posisyon ng mga wire nya same function pero iba yung posisyon nya pwedeng yung itim is nandito or nandito sa gilid ito pala yung wire position ng last model na new breed At ito naman yung latest ngayon mga reloaded. So yan po yung posisyon ng mga wire sa si CDI niya. So picture nyo lang po or print screen para makuha. istorya. Failure. Sana may naintindihan kayo. At sana kahit konti makatulong ang tutorial na to. So wala mo nang shout out sa ngayon. Um, next vlog na. So Maraming salamat sa mga nanood at patuloy na sumusuporta sa mga bago at kong subscriber. Maraming salamat. At see you sa next vlog.